So magandang magandang gabi po sa bawat isa sa atin. Magandang gabi po Bishop. Magandang gabi po Mami Ann. Sa lahat po ng pastor po na kasama po natin tonight. Uh, magandang gabi po. Uh, belated happy birthday po Pastor Meng. <laughs> at sa bawat isa po na nandito sa kabila ng medyo umaambon-ambon po ay magandang magandang gabi po. Pinagpala po tayong lahat at sa mga uh, kasama po natin online sa iba't ibang bahagi po ng Pilipinas at sa ibang bahagi po ng mundo. Uh, masaya po kami nakasama po tayo uh, Nagsama-sama po tayo tonight So ngayon po dadako na po tayo sa Word of God Ready na po ba tayo? Amen, Amen. So praise God po So isa pong opportunity at privilege po para sa akin na magamit po ng Panginoon tonight At uh, hiwalay po sa Kanya, wala po tayong magagawa So lahat ng ito ay biyaya po ng ating Panginoon Kung kilala niyo po ako, nako po napakamahiyain ko pong tao kaya every time na tumatayo po ako sa stage or sa palpit, talagang nakikita ko po, it is the grace of God. Kasi kilala ko po talaga yung sarili ko. Kung ako lang po, hindi ko po talaga kaya. <laughs> Parang nangangatog ang tuhod ko. Pero dahil sa biyaya ng Panginoon. At sa, you know, yung desire na nilalagay ng Lord sa heart natin. Na sa panahon ngayon kasi, ang dami na natin naririnig na bad news. No? At wala tayong ibang mapagkukuwanan ng totoong source ng pag-asa at ng kalakasan kundi ang Panginoon at ang kanyang salita. Amen. Kaya tayo po parang uh, hindi natin magawang manahimik at hindi tumayo para po i-share yung magandang balita ng Panginoon sa buhay ng bawat isa sa atin. Amen. So manalangin po tayo, Lord, salamat po ngayong gabi Panginoon na minsan pa makakarinig kami ng iyong salita, ay eh, handa mong aming puso ihanda mo ang aming isipan. Patuloy, Panginoon, na punuin mo hindi lang aming ang lugar na ito ng iyong presensya, kundi ang puso namin, Lord ka ng iyong presensya. Na patuloy dalangin namin na katagpuin mo po ang buhay ng bawat isa. Lord, ikaw lamang po ang makakapuno, ikaw lamang po ang makakapuspos, ikaw lamang po ang makakapag-satisfied sa puso ng bawat isa sa amin. Ikaw po ang aming kailangan. At patuloy na malaya ka pong kumilos sa aming kalagitnaan. Lord, we are expecting, Panginoon, more from you, Lord God. Salamat po ng marami, pinaparangal lang ka po namin at tinataas ka po namin. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, ang lahat po ay magsabi ng Amen. Amen. Sige po, palakpangan po natin ang Panginoon. The best clap po para po sa ating Panginoon. Hallelujah. So, sa praise and worship pa lang po ay talagang blessed na blessed na po tayo. No? Truly, sa name ni Lord ay there is power, there is life, and there is healing. Amen? So, isa po sa mga natutunan ko kay Pastor Alex, ang faith daw po ay voice activated. No, na kailangan i-speak mo para ma-activate. No? So, sa bawat situation po natin, let us speak the name of Jesus. No? So beyond sa sinasabi ng uh, sinasabi ng mga medical uh, result na meron tayo, beyond pa sa mga sinasabi ng sitwasyon na meron tayo. Let us speak the name of Jesus, no? Sa sa buhay ng ating mga anak, sa buhay ng ating mga asawa, sa buhay ng ating pamilya, over our finances, no? Over our uh sa ating mga trabaho, let us speak the name of Jesus because there is power, healing and life sa pangalan po ng ating Panginoong Jesus. Amen? So, ganun po yung ating mapagmahal na Ama. No? Na no, yun lang yung simple prayer, eh. No? Banggitin mo lang yung pangalan ni Jesus. No? Di ba tayong mga tatay, kapag yung mga anak natin, no? at uh, Pagka, kunyari, na mahuhulog sila sa puno, pag tinawag yung pangalan mo, Daddy! No? Talagang ano man yung ginagawa ni Daddy, talagang pupuntahan ka. Bitbit <laughs> -bit si Mami. At pagdating ni daddy, hindi niya tatanungin na bago katulungan, ginawa mo ba assignment mo? Uh, si, uh, Nag-aral ka ba mabuti? Hindi. Hindi niya tatanungin ni daddy kung you're doing good or not. no If you're performing good or not. Pag tinawag mo siya, lagi siya nandyan para tulungan ka. Iyon yung puso ng mga ama dito. how much more yung puso ng ating Heavenly Father? Amen. So let us speak the name of Jesus. Amen. And today or tonight po ang title po ng ating pag-uusapan is the joy of waiting. No? The joy of waiting. So meron pa lang joy in waiting, no? Sometimes kasi pagka naghihintay tayo, parang parang hindi tayo nawawala yung joy natin, but you know what? There is joy in waiting. Sabi po sa Ecclesiastes chap chapter 3, uh, very familiar verse na po sa atin, Chapter 3 verse 1 to everything there is a season a time for every purpose under heaven. Amen. So under heaven po meron pong tinatawag na season and time. Okay? And sabi po sa Isaiah chapter 60 verse 22 at the right time. Sa New Living Translation, I the Lord will make it happen. So medyo pag-uusapan po natin ngayon is about the joy of waiting. So hindi lang tayo magre-rejoice pag dumating yung time na sinagot na ni Lord yung ating mga hinihintay. No alam ko po marami po sa atin hinihintay sa buhay. No ano po ba yung mga hinihintay po natin? Maybe some of us hinihintay yung ating financial breakthrough. Maybe some of us hinihintay na uh, tumira tayo sa sarili nating tahanan at hindi na tayo mangungupahan. Maybe some of us waiting for the time yung, uh, sa ating healing, yung mag-manifest yung healing natin. No, maybe some of us naghihintay tayo, mabago yung anak natin, mabago yung asawa natin, mabago yung pamilya natin. No, and sometimes, yung testing period, yung waiting time. No? Sometimes, isa sa mga testing period ng faith natin, is yung waiting time po. At ang maganda po doon na hindi lang po tayo magre-rejoice kapag dumating na yung time na na-answered o dumating yung mga hinihintay natin, kundi magre-rejoice din tayo. Gusto ni Lord, desire ni Lord magrejoice din tayo even sa season of waiting. No? Tulad po nung ano eh, pag uh, nung last ng last uh, Saturday po, uh, pumunta po tayo Mindoro. Ako po na humabol na lang ako last Saturday ang layo ng biyahe. No? Very excited po ako. At uh, actually, na-enjoy ko yung biyahe. No, yung paligid, yung dagat. Sinabi so, ko, hindi ako mag enjoy pagdating ko doon sa Mindoro. pagdating hindi, hindi, ako mag enjoy lang pag nandun na ako sa Mindoro. Kahit nandun ako sa season ng pagta-travel ko, i-enjoy ko na. No, at alam niyo po, sobra doon pa lang sa biyahe, sulit, sulit na sulit po. At very successful po yung mission sa Mindoro po, praise be to God, na daman-dama po natin yung presensya ng Panginoon sa gawain po natin sa Victoria, Mindoro. So, napakabuti po ng Panginoon. So, ibig pong sabihin po, huwag ka lang mag -e enjoy kapag nandun ka na, pagpupunta ka ng somewhere na uh, dream vacation mo, dun palang sa travel, ma enjoy mo na. Kasi what if, pagpunta mo dun, bawal palang pumunta. I mean, sarado na pala. E eh di... Wala, sayang lang yung biyahe. Pero kung na-enjoy mo na yung travel time mo o yung waiting time mo, napakasarap po nun. Amen po. So life is too short. Gusto ni Lord i-enjoy po natin. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na. <laughs> Amen. So, tara na. So meron pong right. Importante po yung right time. sa sabi po dito sa Isaiah chapter 60 verse 22, merong right time. No? At um, Right timing is important. Kasi, uh, when you do the right, uh, when you do the wrong thing at the wrong time, problema po yun. Pero, uh, when you do uh, the wrong thing at the wrong time naman, disaster daw po yun. Pero when you do the right thing, pero at the wrong time, it leads to mistake. So kung gaano kahalaga yung paggawa ng right at wrong is the same thing kung gaano kahalaga yung tamang timing. Amen? So kaya si Lord sabi niya sa Isaiah chapter 60 verse 22 at the right time I the Lord will make it happen. Amen? Amen. So si Lord hindi niya lang tutuparin, hindi niya lang kayang gawin. Hindi niya na lang hindi niya lang ipinangako na gagawin niya yung kanyang mga salita. Amen. Ang kaduktong po noon gagawin niya yon at the right time. Sometimes nandun lang tayo nagduduel sa gagawin ni Lord yung magandang bagay sa buhay ko eh. Pero sometimes namimiss miss natin yung yung uh, yung yung uh, yung gagawin ito ni Lord at the right time. Kaya sometimes yung ating waiting time medyo hindi po natin i-enjoy. Minsan nga po yung anak ko kapag naglalaro po siya ng uh, tablet niya. Pag na low bat, sabi ko charge ko ah. Eh di habang nag-chat naghihintay po si Austin. Sasabihin niya sa akin, I'm bored. I'm bored. Tatawa ka na lang minsan eh no. Pero sometimes ganun po tayo no. Tayo rin minsan pagka hindi pa dumadating yung mga hinihintay natin, dumating sa panon napapagod tayo. At ang pinaka nakakalungkot lang, sometimes dahil ang tagal-tagal ng dumating, sometimes parang napagod na tayo sa paghihintay at ayaw na nating umasa pa. Amen. But ito po yung pangako at reminder reminder ng Lord sa buhay ng bawat isa sa atin. Amen. Na at the right time. Sabi ng Panginoon, I the Lord will make it happen. Amen. So, yun po yung pangako ng Panginoon sa buhay ng bawat isa sa atin. So, konting ano lang tayo, kumbaga, so, konting uh, uh, saliksikin natin yung ating mga puso. Ano yung mga hinihintay natin? Ang tagal-tagal na hindi pa dumating or maybe sa time frame natin, parang hindi na mangyayari na nilet go na natin. No? Akala kasi sa timeline natin, sa sarili nating timeline, parang hindi na mangyayari. Lalo po sa, di ba tayo po, yung sa social media, kapag ka nag, kapag ka nagso-social media ka, nakikita mo yung mga kabatch mo. No? Yung mga kabatch mo, iba-iba yung mga pineplex. Pineplex yung bahay, pineplex yung sasakyan, pineplex yung achievement nila. No? And sometimes, kapag ka kinukompare mo yung sarili mo sa kanila, nawawala yung joy. Kasi syempre, parang iniisip mo, naku, buti pa sila ganito, buti pa sila ganito, bakit ako ganto, No? Ang pangako ng Diyos, no, I have a plan for you. A plan to prosper you and not to harm you. A plan to give you hope and a future. Pero hindi niya sinabi yung time frame. No? Pero isa lang yung inassure niya sa atin. At the right time. God will make it happen. Amen. So may mga time maybe sa time frame mo hindi napasok na mangyayari pa. Pero I have a good news for you at the right time. God is reminding us tonight, merong right time na sinasabi si Lord at sa tamang panahon. God will make it happen. No? Alam niyo po, kapag yung anak ko nang hingi ng bicycle at uh, sa tingin kong hindi pa siya handa, hindi ko ibibigay. Kasi kahit sabihin niya, Daddy, bilhin mo akong bicycle. Magiging masaya ako kapag binili mo ako ng bike. So, pwede namin bilang mag-asawa. No? Pero kung hindi siya ready doon, yung pwedeng makapagpasaya sa kanya, pwedeng makasakit sa kanya. Amen? So may mga blessing na akala natin makakapagpasaya sa atin, may mga open doors at opportunity na na akala natin makakapagpasaya sa atin pero hindi natin nakukuha. You know what? God is protecting you. Sabi po sa ano, kapag ka binigay ni Lord yung prayer mo, God's provision 'yan. Pag hindi pinigay o sinagot ni Lord yung prayer mo, God is protecting you and God is preparing for the right time. Amen. Merong right time si Lord, no? At iba po yung right time natin sa right time ni Lord. Amen po, mamaya po ititiskas din po natin po. So, yung paghihintay ay isa sa mga uh, mahirap na bagay. Pero pag naintindihan po natin ito, pag naintindihan po natin yung uh, nature ni God, kapag uh, pinanghawakan po natin na merong perfect time si Lord you know what yung even yung waiting time ay magiging isang masayang season ng buhay natin no so hindi lang sa time na sinagot ni Lord yung prayer mo ikaw magiging masaya even your season of waiting okay kuya Jason nang tagal-tagal na hindi ko pa nakikita yung breakthrough ko kuya Jason nang tagal-tagal na hindi pa ako pinu ni Lord Taygeisen ang tagal-tagal na para lang akong nakatago pa at yung mga kasama ko nagsisiangatan ang na. May tumating, alam niyo po, dumating din po sa buhay ko na I question God Lord, anong um, plano mo sa buhay ko? Bakit ang tagal-tagal na ganto ganto? You know what? Ang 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 word ni God, ni-remind ako ni Lord about doon sa may uh, parable ng pearl. 'Di ba? Yung nawala yung pearl, hinanap po ni hinahanap po ng may-ari yung pearl, 'di ba? So ang tingin ni God sa atin ay precious pearl, no? At uh, yung precious pearl o yung precious possession o kung kayo po ay may alahas, kunyari meron kang Rolex. Ah, uh, ano pang magandang Rolex? Yung Pepsi o kaya yung Batman, Submariner. Tay meron kang Jolex na nabili mo sa sa Shopee. Yung pang-araw-araw mo, yung Jolex. Amen. Pero pag merong special event na pupuntahan ka, ano isusot mo? Yung Rolex? Amen? Si Rolex, kinakausap niya si Jolex. Sabi ni Rolex, ba't ikaw na lang lagi ginagamit ni boss? Ba't ikaw na lang lagi niya sinusot araw-araw? Bakit ako hindi niya ako masyadong ginagamit? You know what? Kinausap ni boss si Rolex, sinabi niya, kasi special ka. Hindi ka pang ordinary day. Nire-reserve kita sa napakagandang okasyon. Amen? Yeah. So yung mga waiting season natin, hindi po yun delay season. You know what? Kasi special po tayo sa ating Panginoon at hindi lang po tayo pang ordinary day. No? Special na, hindi ka lang basta possession or treasure. Ikaw ay special possession. Yeah. Amen. Na inihanda ka ni Lord sa isang special na event. Amen? So, ganun po. So, kaya kung bakit may mga delay, kasi God, si Lord po ay inihahanda po yung the best para po para para po sa atin no katulad po ng prodigal sa ano, pero mo prodigal na prodigal na yun ha? hindi na talaga kung kumbaga lahat na ng masasamang gawain ginawa na sa ama pero sinabi ng ama ilabas nyo yung pinaka the best na damit hindi yung nabili natin sa divisoria yung pinaka the best amen so ganun yung puso ng ating ama no? Kapag hindi pa dumating yung hinihingi mo, kasi merong best na iniaanda ang Lord para sa iyo. Amen. May may best na iniaanda para sa iyo. Meron akong kaibigan po. uh, nag apply po siya ng trabaho, no? Nag-apply siya dong kalaglay sa tay eh, hindi po siya natanggap. na nalulungkot po siya. Eh yung kalaglay sa po. Uh, since ang boss po nila ay nasa ibang bansa, wala silang health card, wala silang HMO. No? At alam niyo po, etong kaibigan kong ito, natanggap siya sa ibang trabaho na merong health card. Alam niyo po, last time, na-operahan po siya. Okay? At nagamit niya yung health card na meron siya dun sa may bago niyang trabaho. Almost one week po siya sa isang magandang ospital at konti lang po yung binayaran niya. Biruin inyo, kung, na kung natanggap siya doon sa ina-apply niya, tapos walang health card, lahat ng savings niya, ubus talaga. Ang Diyos kasi, alam yun the best para sa atin. No? Sometimes kasi parang inaano natin kapag nagpe-pray tayo, Lord, tinuturuan pa natin si Lord, eh, no? Lord, kausapin mo si brother, kausapin mo si sister. Pero isa lang po yung napatunayan po natin sa Panginoon. Sa bawat sitwasyon na meron po tayo, laging may nakahandang tulong at provision ang Lord sa bandang huli. Hindi niya tayo iniwan, hindi niya tayo pinabayaan at hindi po siya napagod sa buhay ng bawat isa sa atin. Now, sometimes we need to remind ourselves ng mga nangyari in the past. Lord, kung paano mo ko kung paano mo ko kung paano mo pinurobide lahat ng pangangailangan ko noon, ipo-provide mo yung pangangailangan ko ngayon. Kung paano mo ko pinagaling noon, pinaburan noon, Uh, binago noon, papaboran, pagagalingin, at papaguhin mo rin ako ngayon. No? Kung ano yung ginawa mo noon, Lord, kaya mo rin gawin ngayon. Amen? So, we need to remind ourselves ng mga magagandang bagay na ginagawa po ng Panginoon sa buhay ng bawat isa sa atin. Amen po? Amen. So, sabi po doon, God's timing is always right. Okay? God's timing is always right. No? So huwag lang po tayo magduel na Lord you, you are willing and able. Amen. Yes, of course God is willing and able. But maintindihan din po natin gagawin gagawin ito ni Lord sa tamang panahon. Amen. At alam niyo po yung waiting time sa mundo kasi parang nag hope ka sa wala eh. 'Di ba yung hope dinipain ng mundo na parang wish lang na pwedeng hindi pwedeng oo. Oh -oh. So, sa mundo, ang definition ng, ng hope ay negative. Kasi parang pwedeng hindi, pwedeng oo, pwede kang umasa, pwede hindi. 50-50. Pero yung hope, dinipain po ng Bible yung hope as a confident expectation na gagawin ni Lord yung mga promises niya. Amen? So kapag ikaw daw ay nag-hope kay Lord, ito po yung confident expectation mo, na, confidently, nag expect ka, nagagawin ni Lord yung mga promises niya. Amen. At yung hope natin ay hindi nakabase sa kakayanan ng puso natin mag-hope. Ang, ang hope natin ay nakabase sa faithfulness ng ating Panginoon. And and, and we know that our God is faithful. Amen. Kaya kapag ka meron kang pinagdadaanan sa buhay, kapag ka alam mo na ang ama mo ay faithful, may enjoy mo talaga yung waiting time eh. No? Parang magiging masaya po talaga tayo. Sabi po dito, uh, Sabi po sa Luke chapter 5 verse 2 to 6, Ito po yung story ni Peter habang siya po ay, uh, nung tinawag po ni Jesus si Peter, Sabi po dito, And he saw two boats drawn by the lake, but the fishermen had gone down from them, were washing their nets. So natagpuan ni Jesus si Simon, si Peter, washing their nets. Okay, then sabi po sa verse 3, And getting into one of the boats, the one that belonged to Simon Peter, he requested him to draw away a little from the shore. Then he sat down and continued to teach the crowd from the boat. Verse 4, when he, when he had stopped speaking, he said to Simon Peter, Put out into the deep uh, water and lower your nets for a hole. Then verse five, Simon Peter answered, Master, we have told all night. Okay? Exhaustingly and caught nothing in our nets. Okay. So natagpuan ni, ni Jesus si Peter washing their nets. No? Sa, sa mansalay, may nanguhuli po. No? Ang ganda po nung video na sinare po. So at et, etong fisherman na to, wala silang nahuli kahit isa. That's why they're washing their nets na. Nas parang sinasabi nila we have sabi nga po 'di ba sa verse 5 we have toiled all night. Yung parang sinasabi niya tama na, ayaw na, okay na tayo, ginawa na natin yung best natin sa season ng pangingisda natin sa time na nangisda tayo, wala tayong nahuli. Huwag na tayong umasa. And then sinabi do ni Peter sa verse 5, we have toiled, we have waited, we have toiled all night. Amen. So sometimes, ganun tayo. We have told all night, we have waited all, parang ang daming season na tayo naghintay. Then Jesus came. Sabi ni Jesus sa verse, sabi po si Jesus sa verse 6, and, uh, okay. and, and then verse 5, we told all night, sabi ni Peter, and caught nothing in our nets, but on the ground of your word, I will lower the nets. Verse 6, and when they had done this, they caught a great number of fish, and as their nets were at the point of breaking. Amen. So yung season of waiting, yung timeline ni Peter, hindi na umubra. Lord, we have toiled all night. Maguhup pa ba kami makakahuli ulit? Then Jesus came. Sabi niya, pumalaot kayo muli. Amen. Sinasabi ng mundo, na, kung mag sinasabi ng mga expert, you have toiled all night na eh. Ang isda mahuhuli mo sa gabi sa sa, sa umaga, parang konti lang mahuhuli mo diyan. Amen. Pero dahil sa sinabi ni Jesus. Amen. Sabi sabi ni sabi ni Peter sa sa verse 5, but on the ground of your word I will lower the nets. Amen. So alam ni Lord yung perfect timing. No? Even nga sinasabi ng economy, hindi mangyayari yan. No, parang meron kang pinaplanong business. Parang hindi mag -click. sinasabi ng lahat, hindi magki 'yan. No, may meron kang gustong pasukan na trabaho or meron kang gustong gawin, hindi uubra 'yan. Lahat ng kinonsulta mo, hindi uubra 'yan. Then God is telling you, pumalaot ka muli. Amen. At nakita natin kung ano 'yung nangyari. Nakahuli si Peter ng net breaking, net net breaking boat sinking na tilapia. Amen? So, ang dami niyang tilapia na nahuli. St. Peter Fish po, ang dami niyang nahuli. Ibig pong sabihin po, sometimes, kinukonclude na natin, kapag ka you have toiled all night, sometimes nandun tayo sa season na we're just washing our nets. Uwi na tayo. Okay na to. Kalimutan na natin to. Ayawan na. Okay? But God is telling us, merong perfect timing si Lord. Amen? At yung mga pangarap natin na sinang, sinang, tabi na natin dahil hindi pa nangyayari, God is telling us, pumalaot ka muli because this is the right time. Amen? And I, the Lord, will make it happen. Amen? Kahit sinasabi ng mundo, hindi na mangyayari yan. Okay? Kahit sinasabi ng mundo, well, impossible yan. Okay? Binali ni Lord yung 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 expertise ni Peter. Si Peter, expert na yun sa pangisda. Master, we have told all night. Tayo si Jesus, sa kanyang humanhood, carpenter. Di ba? Yung, carp yung carpenter, inuutusan yung fisherman. Pero on the ground of the Word of God, nakita po natin, even, even yung akala natin hindi na mangyayari, ay nagkaroon pa rin ng kaganapan. Yeah. Amen. So, alin, alin sa mga dreams natin, yung parang winawash na natin at itatabi na lang natin dahil wala tayong walang nangyari. God is telling us tonight, even sa pinaka-impossible, even sa tingin mong yung timing ay hindi na talaga mangyayari, God is reminding us, in His perfect time, I, the Lord, will make it happen. Amen? Sabi mo nga sa katabi mo, at the right time, the Lord will make it happen. Sabihin po natin sa ating mga sarili, no? Parang at the right time. Parang hindi pa ring right time, eh, no? Parang wrong time at the right time. Yung may yung may ano po, yung may pananampalataya at the right time. The Lord will make it happen. Sige po palakpakan po natin yung Panginoon. Amen. Then another story po, ah, uh, sabi po sa Joshua chapter 6. Ito po yung story na kung saan ay inutusan ni God si Joshua do sa may uh, sa may wall of Jericho. No, sabi sabi ni Joshua, sabi ni Lord kay Joshua, iikot kayo sa Jericho ng isang beses kada araw sa loob ng anim na araw. Pero wala kayong sasabihin at hindi kayong mag-iingay. Okay? Pero sa ikapitong ikip, araw, sabay-sabay kayong sisigaw at yung wall of Jericho ay babagsak o guguho. Amen. So ayun po yung ayun po yung declaration nila yung wall of, Jer of, of, Jericho talagang bumagsak at gumuho. So lahat sila nagsunuran. Day one, umikot sila. Walang nag-ingay. Sabi, babagsak ang wall of Jericho kapag umikot tayo. Umikot sila tinig nila yung wall of Jericho. Uy, nakaikot na tayo. Meron ko ba nakitang crack? Wala. Wala akong nakitang crack. Antibay pa rin. No? Second day. Umikot sila. Pagdating nila, pagbalik nila sa camp, meron ko ba nakitang bricks na nalaglag? Wala. Ni crack, wala nga akong nakita. Ni gabuhok na crack, wala akong nakita. Matibay pa rin. Third day. Fourth day. No? Yung pakiramdam na ginagawa mo yung bagay pero walang result. No, parang sometimes, parang pangihinaan ka na first day, second day. Sana, some, sana, man lang kahit isang hollow blocks ang malaglag. uy, may hollow blocks na nalalaglag. Mangyayari. No? Yung bang, you're praying for something. First day, second day, third day, fourth day, fifth day, sixth day, walang nangyayari. No? Pero the good thing is, merong seventh day. No? Dumating yung seventh day. At nang dumating yung seventh day, umikot sila at sabay-sabay po silang sumigaw at sinabi ng Biblia, yung makapal na wall of Jericho ay gumuho at ni isang, ni, ni isang bato ay walang nakatayo. Amen? I believe and I declare yung seventh day sa buhay ng bawat isa sa atin. Amen. Maybe you're waiting for, maybe you're praying for something and you are waiting for something at nasa sixth day ka na. Amen. Nasa ika-anim na araw ka na. Maybe nandun ka na sa stage ng ika-anim na araw. Huwag mong bibitawan. Amen. Parang yung tinuro po ni Bishop sa anniversary po ng Tagik. Huwag mong bibitawan ang iyong asawa sa panalangin. Huwag mong bibitawan ang iyong pamilya sa panalangin. Amen. Nasa ikaanim na araw ka na at after ng ikaanim na araw darating yung ikapitong araw. And you will see yung manifestation ng ating mga hinihintay. Amen. Sabi mo nga sa katabi mo, darating na ikapitong araw. Amen. So when we say ikapitong araw, ito po yung kasagutan ng ating mga panalangin. Sabi po sa Romans chapter 5 verse 5. Basahin po natin Romans chapter 5 verse 5. And this hope will not lead to disappointment. Amen. So for we know how dearly God loves us because he has given us the Holy Spirit to fill our hearts with His love. So sabi po dito hindi po tayo i ni Lord. Amen. Maybe today or tonight you're disappointed ka na. Maybe maybe tonight parang ah, Okay na ako, sanay na ako, nang ganito, hindi na ako aasa, nagsusurvive naman kami. Okay na. Pero God is telling us, yung hope na meron tayo while waiting, sabi po, God will not disappoint us. Amen. Hindi po tayo i-disappoint the Lord. And He who promised is faithful. Amen. Sabi po sa Hebrews 10 verse 23, So let us cease and hold fast and retain without wavering the hope we cherish and confess Let us hold tightly without wavering to the hope we affirm for God can be trusted to keep His promise. Amen. Pag sinabi ni Lord, gagawin niya. And let us wait for the right time. Amen po. So marami pong karakter sa Bible na naghintay din po. Amen. So hindi po tayo nag-iisa. Siguro I will, I will close with this po. Si Abraham waited for 25 years. And God answered. Amen. Abraham and Sarah waited for 25 years for their promised son and Isaac to be born. And God answered. Moses had to wait 40 years before leading the nation of Israel out of Egyptian captivity. So Moses nagintay 40 years. David had to wait about 15 years between being anointed by Samuel as Israel's next king and taking the rightful place on the throne. So naghintay pa si David ng 15 years. Even Jesus waited for 30 years before God's appointed time to start His ministry. Amen. Merong appointed time si Lord para po sa kasagutan ng ating mga hinihintay. At kung sinagot ni Lord, kung inanswer ni Lord yung mga panalangin po ni David, ni Abraham, ni Moses, sa kanilang paghihintay, hindi po sila na-disappoint. Tayo rin po. Amen? Amen. Yung mundo, pag naghihintay, nangihihina. Amen? Pero sabi po, di ba, those who wait upon the Lord, they will renew their strength. Amen? So God, ayun po yung prayer ko tonight, na i-renew ni Lord yung ating strength as we, as we wait. At hindi lang po i-renew ni Lord yung ating strength, kundi tayo po ay magkaroon ng kagalakan because the joy of the Lord is our strength. Amen. Amen. Amen.